Sa bawat pagtawa ay tumayo, butin mo ang pangarap na buong buo. Kung sa tingin mo kinawawala ng pag-asa, di ka nag-iisa sa hamon at problema. Kahit na magkakapareho may pagkakaiba, ngunit ang pinagkaiba sa di na pagkakaisa. Sulong lang, sabay-sabay sa bundok na matarik. Parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit. Makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa bibig. Nangangarap, biyuhin nyo, nagsisikap, sama-sama sa pangarap, kapit-bisig, tayong Kakaibang luwis sa ating pati-hati, subalit sa huling nawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba, ang kulay kilos sa salita, subalit sa huling nanlalahim. Ang pusong biyuhin nyo, pusong biyuhin nyo, pusong biyuhin nyo, pusong biyuhin nyo. Pusong biyuhin nyo, pusong biyuhin nyo, pusong biyuhin nyo, ang pusong biyuhin nyo. tatak, biyuhin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Mga pangarap kayang abutin, pag-asang ambisyon natin, di kukuha tulog-tulog. Saan man magpuntay, isa ang ulong. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa, pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, Isang hangarin, tayo ay kakabiyuhin nyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, biyuhin nyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang talay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta idaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuhin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. puso't isipan, nariyan ang taglay. Handang matuto, marunong maghintay. Sa pagsubok, di matitinag. Kahit saan man iharap, di tayo papalag. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa, pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin, tayo ay tatak, biyuhin nyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, biyuhin nyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang talay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta idaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuhin nyo. Ngunit kahit di mabuti ang kinasasadlakan, mga balakid sa daan parang hindi malagpasan. Tumingala, sa bituin ng karunungan, pag sinabing biyuhan nyo, hindi yan uurungan. Dugo kasun,
sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak ngayon. Umitak, sumayaw tayo, iwan nyo, sama-sama tayo. Tunay na ganda ang kulay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak, iwan nyo. Oh, oh, tatak, iwan nyo.
nila sa bituin ng karunungan. Pag sinabing biyuan nyo, hindi yun uurungan. Dugo kasun, ating tinataglay, ilapas mo sa baon. Talentong ibinigay sa tinadya sa mga. Kumbaga, iba ka sa kanila, kundi ka nila patuloy niyan kanta. Mga talento natin na iba-iba. Sa pamumuno tayo'y nagiging isa. Sa serbisyo, hindi nagsusukuan. Kahit di na kaya, Ay kakayanin pa. Tumayo, umundak, sumayaw tayo. Ang biyuhan nyo, sama-sama tayo. Tunay na naganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema. Wala lang yan, basta tidaas ang ipila. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak. Tumayo, umundak, sumayaw tayo. Ang biyuhan nyo, sama-sama tayo. Tunay na naganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema. Wala lang yan, basta tidaas ang itila. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak. Biyuhan nyo, oh, oh, tatak. Biyuhan nyo, oh, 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 oh. Laging isipin na tayo'y tatak. Biyuhan nyo. Sa ang tibay at talino, samahang pinatatag ng panahon. Tuloy sa paglakbay sa malawak na bukas. Harapin at mag-iwan ng bakas. pangarap ay di na imahinasyon. Tumingala, oras natin ngayon. Abot ng tanglaw ay palawakin. Ani ng tagumpay, sigaw natin. Apat na haligi ng silbing pundasyon. Handa ng tahakin ang susunod na hamon. Iwan niyong magsisilbi sa bayan. Pusay at pangarap ang puhunan. Scholar ng bayan, saan may aahon, pupuno ng inspirasyon. Pangarap ay di na imahinasyon. Tumingala, oras natin ngayon. Abot ng tanglaw ay palawakin. Ani ng tagumpay, sigaw natin. Apat na haligi ng silbing pundasyon. Handa ng tahakin ang susunod na hamon. Noon ang aral, sisimula ng bagong pahina. Ngayon'y magtatapos, bubukas ang bagong kabanata. At sa bawat hakbang
pagkakaiba. Ngunit ang pinagkaiba sa atin ang pagkakaisa. Sulong lang, sabay-sabay sa bundok na matarik. Parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit. Makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuan nyo sa data mo sa bibig. Sumbungin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, nagsisikap, sama-sama sa pangarap, kapipisin tayo Kakaibang luwi sa hati-hati. Subalit sa huli nagwawagi. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita. Subalit sa huli manlalahim ang pusong biyuhan niyo. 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 Ang pusong biyuhan niyo. Tatak biyuin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Mga pangarap kayang apatin. pag-asa ng ambisyon natin, di kukuha tulog-tulog. Saan man magpuntay, isa ang pulong. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, Isang hangarin, tayo ay kakabiyuin niyo. Tumayo, umilang, sumayaw tayo, biyuin niyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang talay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuin niyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. puso't isipan, nariyan ang taglay. Handang matutong marunong maghintay. Sa pagsubok, di matitinag. Kahit saan man iharap, di tayo papalag. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay tatak biyuin nyo. Tumayo, umiyak, sumayaw tayo, biyuin nyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang talay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuin nyo. Ngunit kahit di mabuti ang kinasasagdakan mga balakid sa daan parang hindi man nagpasan. Tumingala sa bituin ng karunungan pag sinabing biyuhan nyo hindi yan uurungan. Dugo kasun at hindi tinataglay, ilabas mo sa baon. Talentong ibinigay sa tinadya sa mga kumbaga, iba ka sa kanila kung di ka nila patuloy niyan kanta.
mga talento natin na iba-iba. Sa pamumuno tayo'y nagiging isa. Sa serbisyo, hindi nagsusukuan. Kahit di na kaya, ay kakayanin pa.
tila. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak ngayon. Umitak, sumayaw tayo, biyuhan nyo, sama-sama tayo. Tulingan na kita ang kulay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan, basta't idaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuhan nyo. Tatak biyuhan nyo. Laging isipin na tayo'y tatak biyuhan nyo. Sa ang tibay at talino, samahang pinatatag ng panahon. Tuloy sa paglakbay sa malawak na bukas, harapin at mag-iwan ng bakas. Pangarap ay di na imahinasyon, tumingala, oras natin ngayon. Abot ng tanglaw ay palawakin, ani ng tagumpay sigaw natin. Apat na haligi nagsilbing pundasyon, handa ng tahakin ang susunod na hamon. Iwan niyong magsisilbi sa bayan, husay at pangarap ang punan. Scholar ng bayan, saan may aahon, hindi pupuno ng espresyon. Pangarap ay di na imahinasyon, tumingala, oras natin ngayon. Abot ng tanglaw ay palawakin, ani ng tagumpay sigaw natin. Apat na haligi nagsilbing pundasyon, handa ng tahakin ang susunod na hamon. Noon ang aral, sisimula ng bagong pahina. Ngayon'y magtatapos, bubukas ang bagong kabanata. At sa bawat hakbang nating tatahakin, tatak ng biyuhenyo'y bitbit natin. Sinag ng tanglaw ay di kukupas, handa ng harapin ang bagong bukas. Apat na haligi
magkakaiba Ngunit ang pinagkaiba sa di na pagkakaisa Sulong lang, sabay-sabay sa bundok na matarik Parang sugat ka na maapakan ng tinig Diretso lang, kahit gano'ng kalupit hindi Ikot ang segundo sa relo na pabalik Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit Makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin Dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa bibig Salubungin ang ngiti ang bawat pagsubok Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo Nagsisikap sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong Kakaibang tuwis at lipat-hati Subalit sa huli nagwawagi pa rin Marahil ay iba't iba Ang kulay kilos sa salita Subalit sa huli manlalahim Ang pusong biyuhin nyo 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 Ang pusong biyuhin nyo Tatak biyuin nyo. Uwo, oh, uwo, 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 oh. Uwo, oh, uwo, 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 oh. Uwo, oh, uwo, uwo, uwo. Mga pangarap kayang abutin pag-asang ambisyon natin. Di kukuha tulog-tulog. Saan man magpuntay, isa ang ulo Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, Isang hangarin, tayo ay kakabiyuhin nyo Tumayo, umilag, sumayaw tayo Biyuhin nyo, sama-sama tayo Tunay nga na ganda ang talay ng ating mga puso Walang susuko Kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuhin nyo Wow, oh, wow, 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 oh Wow, oh, wow, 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 oh Wow, oh, wow, wow, wow puso't isipan, nariyan ang taglay. Handang matutong marunong maghintay Sa pagsubok, di matitinag. Kahit saan man iharap, di tayo papalag Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay tatak biyuhin nyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo Biyuhin nyo, sama-sama tayo Tunay nga na ganda ang talay ng ating mga puso Walang susuko Kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuhin nyo Ngunit kahit di mabuti ang kinasasaglakan mga balakid sa daan parang hindi malagpasan Tumingala, sa bituin ng karunungan pag sinabing biyuhan nyo hindi yun uurungan Dugong asul, ating tinataglay, ilakas mo sa baon Tanin kong ibinigay sa tinadya sa mga kumbaga Iba ka sa kanila kundi kanila patuloy niyan kanta Mga
mga talento natin na iba-iba. Sa pamumuno tayo'y nagiging isa. Sa serbisyo, hindi nagsusukuan. Kahit di na kaya, Ay kakayanin pa. Tumayo, umundak, sumayaw tayo. Ang biyuhan nyo, sama-sama tayo. Tunay na naganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema. Wala lang yan, basta tidaas ang ipila. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak. Tumayo, umundak, sumayaw tayo. Ang biyuhan nyo, sama-sama tayo. Tunay na naganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema. Wala lang yan, basta tidaas ang itilang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak. Biyuhan nyo, oh, oh, tatak. Biyuhan nyo, oh, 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 oh. Laging isipin na tayo'y tatak. Sa ang tibay at talino, samahang pinatatag ng panahon. Tuloy sa paglakbay sa malawak na bukas. Harapin at mag-iwan ng bakas. pangarap ay di na imahinasyon. Tumingala, oras natin ngayon. Abot ng tanglaw ay palawakin. Ani ng tagumpay, sigaw natin. Apat na haligi ng silbing pundasyon. Handa ng tahakin ang susunod na hamon. Iwan niyong magsisilbi sa bayan. Husay at pangarap ang punan. Scholar ng bayan, saan may aahon, hindi puno ng inspirasyon. Pangarap ay di na imahinasyon. Tumingala, oras natin ngayon. Abot ng tanglaw ay palawakin. Ani ng tagumpay, sigaw natin. Apat na haligi ng silbing pundasyon. Handa ng tahakin ang susunod na hamon. Noon ang aral, sisimula ng bagong pahina. Ngayong magtatapos, bubukas ang bagong kabanata. At sa bawat hakbang na
ang pinagkaiba sa di na pagkakaisa. Sulong lang, sabay-sabay sa bundok na matarik. Parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit. Makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa bibig. Sumugin ang ngiti ang bawat pagsubok. Maging mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo Nagsisikap sama-sama sa pangarap. Kapipising tayong mga kakaibang buwis at hati-hati. Subalit sa muling nagwawagi. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita.
ang hindi man nagpasan. Tumingala sa bituin ng karunungan. Pag sinabing biyuan nyo, hindi yan uurungan. Dugo kasun at hindi tinataglay. Ilabas mo sa baon, talentong ibinigay sa atin ng Diyos Ama. Kumbaga, iba ka sa kanila kundi kanino patuloy niyan kanta. Mga talento natin na iba-iba. Sa pamumuno tayo'y nagiging isa. Sa serbisyo, hindi nagsusukuan. Kahit di na kaya, Ay kakayanin pa. Tumayo, umundak, sumayaw tayo. Ang biyuhan nyo, sama-sama tayo. Tunay na naganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema. Wala lang yan, basta tidaas ang ipila. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak. Tumayo, umundak, sumayaw tayo. Ang biyuhan nyo, sama-sama tayo. Tunay na naganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema. Wala lang yan, basta tidaas ang itilang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak. Biyuhan nyo, tatak. Biyuhan nyo, laging isipin na tayo'y tatak. Biyuhan nyo. Samahang pinatatag ng panahon. Tuloy sa paglakbay sa malawak na bukas. Harapin at mag-iwan ng bakas. pangarap ay di na imahinasyon. Tumingala, oras natin ngayon. Abot ng tanglaw ay palawakin. Ani ng tagumpay, sigaw natin. Apat na haligi nagsilbing pundasyon. Handa ng tahakin ang susunod na hamon. Iwan niyang magsisilbi sa bayan. Husay at pangarap ang punan. Scholar ng bayan, saan may aahon, hindi pupunin ng espresyon. Pangarap ay di na imahinasyon. Tumingala, oras natin ngayon. Abot ng tanglaw ay palawakin. Ani ng tagumpay, sigaw natin. Apat na haligi nagsilbing pundasyon. Handa ng tahakin ang susunod na hamon. Noon ang aral, sisimula ng bagong pahina. Ngayon'y magtatapos, bubukas ang bagong kabanata. At sa bawat hakbang nating tatahakin, tatak ng biyuenyo'y bitbit natin. Sinag ng tanglaw ay di kukupas. Handa nang harapin ang bagong bukas. Apat na haligi
Sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na likha na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong piyuin nyo sa data mo sa bibig. Sumbongin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo Nagsisilap sama-sama sa pangarap. Nagbibisi tayong Kakaibang luwis at ikati-hati. Subalit sa huling nawawagi. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita.
Sa bituin ng karunungan pag sinabing biyuan nyo hindi yan uurungan. Dugong asun, ating tinataglay, ilapas mo sa baon. Talentong ibinigay sa tinadya sa mga kumbaga. Iba ka sa kanila kundi kanila patuloy niyan kanta. Mga talento natin na iba-iba. Sa pamumuno tayo'y nagiging isa. Sa serbisyo, hindi nagsusukuan. Kahit di na kaya, Ay kakayanin pa. Tumayo, umundak, sumayaw tayo. Ang biyuhan nyo, sama-sama tayo. Tunay na naganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema. Wala lang yan, basta tinaas ang ipila. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak. Tumayo, umundak, sumayaw tayo. Ang biyuhan nyo, sama-sama tayo. Tunay na naganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema. Wala lang yan, basta tinaas ang itila. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak. Biyuhan nyo, oh, oh, tatak. Biyuhan nyo, oh, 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 oh. Laging isipin na tayo'y tatak. Biyuhan nyo. Sa ang tibay at talino, samahang pinatatag ng panahon. Tuloy sa paglakbay sa malawak na bukas. Harapin at mag-iwan ng bakas. pangarap ay di na imahinasyon. Tumingala, oras natin ngayon. Abot ng tanglaw ay palawakin. Ani ng tagumpay, sigaw natin. Apat na haligi ng silbing pundasyon. Handa ng tahakin ang susunod na hamon. Iwan niyang magsisilbi sa bayan. Pusay at pangarap ang punan. Scholar ng bayan, saan may aahon, pupuno ng espresyon. Pangarap ay di na imahinasyon. Tumingala, oras natin ngayon. Abot ng tanglaw ay palawakin. Ani ng tagumpay, sigaw natin. Apat na haligi ng silbing pundasyon. Handa ng tahakin ang susunod na hamon. Noon ang aral, sisimula ng bagong pahina. Ngayon'y magtatapos, bubukas ang bagong kabanata. At sa bawat hakbang nating tatahakin,
sabay sa bundok na matarik. Parang sugat talik ka na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit hindi ikot ang sekundos sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit. Makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa dilim. Sumuhin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, Nagsisikap sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong mga Kakaibang luwi sa hati-hati. Subalit sa huli nawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita. Subalit sa huli nanlalagim ang pusong biyuhin niyo. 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 Ang pusong biyuhin niyo. Tatak biyuin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Mga pangarap kayang abutin. pag-asang ambisyon natin. Di kukuha tulog-tulog. Saan man magpuntay, isa ang ulo. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, Isang hangarin, tayo ay kakabiyuhin niyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, biyuhin niyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang talay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta dilaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuhin niyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. puso't isipan, nariyan ang taglay. Handang matutong marunong maghintay. Sa pagsubok, di matitinag. Kahit saan man iharap, di tayo papalag. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay tatak biyuhin nyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, biyuhin niyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang talay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuhin niyo. Ngunit kahit di mabuti ang kinasasablakan mga balakid sa daan parang hindi malagpasan. Tumingala, sa bituin ng karunungan pag sinabing biyuhan nyo hindi yan uurungan. Dugo kasun, ating tinataglay, ilakas mo sa baon, tanong itong ibinigay sa tinadya sa mga. Kumbaga, iba ka sa kanila kundi kanila patuloy niyan kanta. Mga talento natin na iba-iba.
Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak ngayon. Umitas, sumayaw tayo, iwan nyo, sama-sama tayo. Tunay na ganda ang kulay ng ating mga puso, walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan, basta't idaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak, iwan nyo. Tatak,
samahang pinatatag ng panahon. Tuloy sa paglakbay sa malawak na bukas, harapin at mag-iwan ng bakas. Pangarap ay di na imahinasyon, tumingala, oras natin ngayon. Abot ng tanglaw ay palawakin, ani ng tagumpay sigaw. Kasama ang lahat, nasa kahit na anong oras, hindi matatamay sa agos. Nangarap, nagsisigap, Niyayakap at pagkakaiba, may kasiyahan, pagmamahalan, respeto sa bawat isa. Hindi masamang umasa sa pangarap nating magkaisa. Magkakaibang tuwi sa trip-hati-hati, subalit sa huling mawawagi pa rin. Marahilay iba't iba ang kulay kilos at salita, subalit sa huling mananalig ang pusong biyuhin niyo. Buti ang bawat pagtibok. ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, Nagsisikap, sama-sama sa pangarap, kapit bisig, tayong kakaibang tuwi sa trip-hati-hati, subalit sa huling mawawagi pa rin. Marahilay iba't iba ang kulay kilos at salita, subalit sa huling manlalaki
kalimutan Tumingala sa bituin ng karunungan Pag sinabing biyuan nyo hindi yan uurungan Dugo kasun at hindi tinataglay Ilapas mo sa baon Talentong ibinigay sa tinadya sa mga Kumbaga iba ka sa kanila kundi ka nang ilawa Patuloy niyan itong kanta Mga talento natin na iba-iba Sa pamumuno tayo'y nagiging isa Sa serbisyo, hindi nagsusukuan Kahit di na kaya, Ay kakayanin pa Tumayo, umundak, sumayaw tayo Ang biyuhan nyo, sama-sama tayo Tunay na naganda ang taglay ng ating mga puso Walang susuko Kahit anong problema Wala lang yan basta tidaas ang ipila Sa ang tibay at talino Samahang pinatatag ng panahon Tuloy sa paglakbay sa malawak na bukas Harapin at mag-iwan ng bakas pangarap ay di na imahinasyon Tumingala, oras natin ngayon Abot ng tanglaw ay palawakin Ani ng tagumpay, sigaw natin Apat na haligi ng silbing pundasyon Handa ng tahakin ang susunod na hamon Diwan niyang magsisilbi sa bayan Husay at pangarap ang punan Scholar ng bayan Saan may aahon Hindi po puno ng inspirasyon Pangarap ay di na imahinasyon Tumingala, oras natin ngayon Abot ng tanglaw ay palawakin Ani ng tagumpay, sigaw natin Apat na haligi ng silbing pundasyon Handa ng tahakin ang susunod na hamon Noon ang aral, sisimula ng bagong pahina Ngayong magtatapos Bubukas ang bagong kabanata At sa bawat hakbang nating tatahakin
Sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na lika ng maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa dilim. Sumugin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo Nagsisikap sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong balik sa muling nagwawagi. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita. Sumalit sa muling nalalahi. Ang pusong biyuin nyo
samahang pinatatag ng panahon. Tuloy sa paglakbay sa malawak na bukas, harapin at mag-iwan ng wakas. Pangarap ay di na imahinasyon, tumingala, oras natin ngayon. Abot ng tanglaw ay palawakin, ani ng tagumpay sigaw natin. Apat na haligi nagsilbing pundasyon, handa ng tahakin ang susunod na hamon. Iwan niyong magsisilbi sa bayan, husay at pangarap ang punan. Scholar ng bayan, saan may aahon, mundo puno ng inspirasyon. Pangarap ay di na imahinasyon, tumingala, oras natin ngayon. Abot ng tanglaw ay palawakin, ani ng tagumpay sigaw natin. Apat na haligi nagsilbing pundasyon, handa ng tahakin ang susunod na hamon. Noon ang aral, sisimula ng bagong pahina. Ngayong magtatapos, bubukas ang bagong kabanata. At sa bawat hakbang na
Ngunit ang pinagkaiba sa atin ang pagkakaisa. Sulong lang, sabay-sabay sa bundok na matarik. Parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit. Makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa dilim. Sumbongin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang Pusong biyuin niyo. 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 Ang pusong biyuin niyo. Tatak biyuin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Mga pangarap kayang abutin. Pag-asa ng ambisyon natin, di kukuha tulog-tulog. Saan man magpuntay, isa ang ulo. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, Isang hangarin, tayo ay tatakbiyuin niyo. Tumayo, umilang, sumayaw
magkaiba sa di na pagkakaisa. Sulong lang, sabay-sabay sa bundok na matarik. Parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit. Makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa dilim. Sumugin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, Nagsisikap sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong Kakaibang luwis at lipat-lihatin. Subalit sa huli nawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita. Subalit sa huli manlalahim ang pusong biyuin niyo. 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 Ang pusong biyuin niyo. Tatak biyuin nyo. Uwo, oh, uwo, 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 oh. Uwo, oh, uwo, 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 oh. Uwo, oh, uwo, uwo, uwo. Mga pangarap kayang abutin. pag-asa ng ambisyon natin. Di kukuha tulog-tulog. Saan man magpuntay, isa ang ulong. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, Isang hangarin, tayo ay kakbiyuin niyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, umbiyuin niyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok kaya at laging isipin na tayo'y tatakbiyuin niyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. puso't isipan, nariyan ang taglay. Handang matutong marunong maghintay. Sa pagsubok, di matitinag. Kahit saan man iharap, di tayo papalag. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay tatakbiyuin nyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, umbiyuin nyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatakbiyuin nyo. Ngunit kahit di mabuti ang kinasasaglakan mga balakid sa daan parang hindi malagpasan. Tumingala, sa bituin ng karunungan pag sinabing biyuan nyo hindi yan uurungan. Dugo kasun, ating tinataglay, ilabas mo sa baot, anong itong ibinigay sa atin ng Diyos Ama. Kumbaga, iba ka sa kanila kung di ka nila mapatuloy niyan. Kanta! Mga talento
Education transforms lives. Through basic education, children unlock their potential, explore possibilities, and build foundations for a brighter future. But across classrooms, many learners struggle with foundational skills like reading and numeracy. The learning gap grows wider. Too many are left behind. With compassion and commitment, Bicol University, through its College of Education, launched Project Uswag. Uswag is a local Bicol term which means progress. It's an extension service rooted in empathy, dedicated to making learning joyful and effective, leading to progress. Future educators from Bicol University prepare with care as they bring Project Uswag to the community. They undergo orientation, simulations, and build customized materials, ready to meet learners where they are. Personalized teaching bridges gaps, one learner at a time. Through hands-on tutorials, Bicol University teacher education students develop real-world skills and deeper understanding. In neighborhoods and barangays, Project Uswag reaches the underserved. It advocates progress for all children. True to its name, Uswag, to move forward, to advance. Remedial teaching today, on-time instruction tomorrow, advanced learning soon after. This is our vision for the future. With strong foundations, every learner can rise, can uswag to meet their full potential. At Bicol University, we educate the children of today, laying the foundations of tomorrow. Katulong po ito sa akin. With the Bicol University College of Education Project Uswag, learning begins and hope never ends. What if every person, regardless of career path, was trained to think like an innovator? At Bicol University, we believe that the entrepreneurial mind is not a business mindset. It's a human skill and a necessity. That's why every single student across all degree programs takes Entrepreneurial Mind as a general elective course. It's part of our vision to develop innovative entrepreneurial leaders of the world. Built on STEP, our action-based entrepreneurial training model, this 5-month course empowers students to launch real ventures, solve real problems, and connect with real users. Because it's not just about starting businesses, it's about learning to think with agility, act with purpose, and lead with vision. These are the core skills for a future that demands innovation. When you have a job, when you're employed, you have a living. But when you have a business, you have a fortune. Over 50,000 students have completed the course. Many have built startups. Others bring entrepreneurial thinking into government, medicine, agriculture, and the arts. Young people are full of ideas, innovation, and energy.
babalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit. Makinig ka sa katotohanan na aming sinasambit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuan nyo sa data mo sa bibig. Sumugin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap
pagdawa ay tumayo, butin mo ang pangarap na buong buo. Kung sa tingin mo kinawawala ng pag-asa, di ka nag-iisa sa hamon ng problema. Kahit na magkakapareho may pagkakaiba, ngunit ang pinagkaiba sa atin ang pagkakaisa. Sulong lang, sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi iikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuan nyo sa data mo sa bibig. Sumbungin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap
tama. Kumbaga, iba ka sa kanila kung di ka nila patuloy niyan kanta. Mga talento natin na iba-iba, sa pamumuno tayo'y nagiging isa. Sa serbisyo, hindi nagsusukuan. Kahit di na kaya, ay kakayanin pa.
sabay sa bundok na matarik, parang sugat talik ka na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit hindi ikot ang sekundos sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong iuwi nyo sa data mo sa dilim. Sumugin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggang mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, Nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong kakaibang luwis at hati-hati. Subalit sa huli nawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kinasasalita. Subalit sa huli manalangin. Ang pusong biyuhin niyo, pusong biyuhin niyo, pusong biyuhin niyo, pusong biyuhin niyo. Ang pusong biyuhin niyo. Tatak biyuhin nyo, wow, oh, wow, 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 oh, wow, oh, wow, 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 oh, wow, oh, wow, wow, wow. Mga pangarap kayang abutin. pag-asang ambisyon natin, di kukuha tulog-tulog. Saan man magpuntay, isa ang ulo. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa, pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, Isang hangarin, tayo ay kakabiyuhin niyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, biyuhin niyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang talay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta idaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatakbiyuhin niyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. puso't isipan, nariyan ang taglay. Handang matutong marunong maghintay. Sa pagsubok, di matitinag. Kahit saan man iharap, di tayo papalag. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa, pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin, tayo ay tatakbiyuhin nyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, biyuhin niyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang talay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta idaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatakbiyuhin niyo. Ngunit kahit di mabuti ang kinasasadlakan, mga balakid sa daan parang hindi malagpasan. Tumingala, sa bituin ng karunungan, pag sinabing biyuhan nyo, hindi yan uurungan. Dugo kasun, ating tinataglay, ilabas mo sa baon, talent kong ibinigay sa tinadya sa mga. Kumbaga, iba ka sa kanila, kundi ka nila patuloy niyan. Kanta! Mga talento natin na iba-iba.
Education transforms lives. Through basic education, children unlock their potential, explore possibilities, and build foundations for a brighter future. But across classrooms, many learners struggle with foundational skills like reading and numeracy. The learning gap grows wider. Too many are left behind. With compassion and commitment, Bicol University, through its College of Education, launched Project Uswag. Uswag is a local Bicol term which means progress. It's an extension service rooted in empathy, dedicated to making learning joyful and effective, leading to progress. Future educators from Bicol University prepare with care as they bring Project Uswag to the community. They undergo orientation, simulations, and build customized materials, ready to meet learners where they are. Personalized teaching bridges gaps, one learner at a time. Through hands-on tutorials, Bicol University teacher education students develop real-world skills and deeper understanding. In neighborhoods and barangays, Project Uswag reaches the underserved. It advocates progress for all children. True to its name, Uswag, to move forward, to advance. Remedial teaching today, on-time instruction tomorrow, advanced learning soon after. This is our vision for the future. With strong foundations, every learner can rise, can uswag to meet their full potential. At Bicol University, we educate the children of today, laying the foundations of tomorrow. Patulong po ito sa akin. With the Bicol University College of Education Project Uswag, learning begins and hope never ends. What if every person, regardless of career path, was trained to think like an innovator? At Bicol University, we believe that the entrepreneurial mind is not a business mindset. It's a human skill and a necessity. That's why every single student across all degree programs takes Entrepreneurial Mind as a general elective course. It's part of our vision to develop innovative entrepreneurial leaders of the world. Built on STEP, our action-based entrepreneurial training model, this 5-month course empowers students to launch real ventures, solve real problems, and connect with real users. Because it's not just about starting businesses, it's about learning to think with agility, act with purpose, and lead with vision. These are the core skills for a future that demands innovation. When you have a job, when you're employed, you have a living. But when you have a business, you have a fortune. Over 50,000 students have completed the course. Many have built startups. Others bring entrepreneurial thinking into government, medicine, agriculture, and the arts. Young people are full of ideas, innovation, and energy.
katibayan ng loob sa bawat pagtawa ay tumayo. Butin mo ang pangarap na buong buo. Kung sa tingin mo kinawawala ng pag-asa, di ka nag-iisa sa hamon at problema. Kahit ang magkakapareho may pagkakaiba, ngunit ang pinagkaiba sa di na pagkakaisa. Sulong lang, sabay-sabay sa bundok na matarik. Parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang sekundos sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit. Makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuan nyo sa data mo sa lilim. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayo mga Kakaibang buwis sa ating hati-hati, subalit sa huli nawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita,
Sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat talik ka na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa bibig. Sumugin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong Kakaibang buwis at hati-hati, subalit sa huli nawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba, ang kulay kinasasalita, subalit sa huli nanlalagi.
Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak ngayon. Umitak, sumayaw tayo, iwan nyo, sama-sama tayo. Tunangan na ganda ang kulay ng ating mga puso. Walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan basta't idaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak, iwan nyo. Tatak, iwan
kinsasalita, sumali sa huling mga lagim. Ang pusong biyuenyo, pusong biyuenyo, pusong biyuenyo, pusong biyuenyo. Problema, kahit sobrang hirap na sama-sama, ang hindi magkagawa. At sa kahit na anong bagyo, hindi tayo susuka. Pagkakaibang luwis at lipat-liati, sumali sa huling wawagi. Marahil ay iba't iba, ang kulay kinsasalita, sumali sa huling mga lagim. Ang pusong biyuenyo, pusong biyuenyo, pusong biyuenyo, pusong biyuenyo. Sa pagsabog ng dilim, liwanag ay kaperas. Muling bumangon at isiping normal ang pagkabigo. Tibayan ang loob sa bawat pagtawa ay tumayo. Butin mo ang pangarap na buong buo. Kung sa tingin mo kinawawala ng pag-asa, di ka nag-iisa sa hamon at problema. Kahit ang magkakapareho may pagkakaiba, ngunit ang pinagkaiba sa di na pagkakaisa. Sulong lang, sabay-sabay sa bundok na matarik. Parang sugat na ka lang maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit. Makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuenyo sa data mo sa dilim. Kasalubungin ng ngiti ang bawat pagsubok. Maging mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhenyo, nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong Pagkakaibang luwis at lipat-liati, sumali sa huling wawagi. Marahil ay iba't iba, ang kulay kinsasalita, sumali sa huling mga lagim.
Education transforms lives. Through basic education, children unlock their potential, explore possibilities, and build foundations for a brighter future. But across classrooms, many learners struggle with foundational skills like reading and numeracy. The learning gap grows wider. Too many are left behind. With compassion and commitment, Bicol University, through its College of Education, launched Project Uswag. Uswag is a local Bicol term which means progress. It's an extension service rooted in empathy, dedicated to making learning joyful and effective, leading to progress. Future educators from Bicol University prepare with care as they bring Project Uswag to the community. They undergo orientation, simulations, and build customized materials, ready to meet learners where they are. Personalized teaching bridges gaps, one learner at a time. Through hands-on tutorials, Bicol University teacher education students develop real-world skills and deeper understanding. In neighborhoods and barangays, Project Uswag reaches the underserved. It advocates progress for all children. True to its name, Uswag, to move forward, to advance. Remedial teaching today, on-time instruction tomorrow, advanced learning soon after. This is our vision for the future. With strong foundations, every learner can rise, can uswag, to meet their full potential. At Bicol University, we educate the children of today, laying the foundations of tomorrow. Katulong po ito sa akin. With the Bicol University College of Education Project Uswag, learning begins and hope never ends. What if every person, regardless of career path, was trained to think like an innovator? At Bicol University, we believe that the entrepreneurial mind is not a business mindset. It's a human skill and a necessity. That's why every single student across all degree programs takes Entrepreneurial Mind as a general elective course. It's part of our vision to develop innovative entrepreneurial leaders of the world. Built on STEP, our action-based entrepreneurial training model, this 5-month course empowers students to launch real ventures, solve real problems, and connect with real users. Because it's not just about starting businesses, it's about learning to think with agility, act with purpose, and lead with vision. These are the core skills for a future that demands innovation. When you have a job, when you're employed, you have a living. But when you have a business, you have a fortune. Over 50,000 students have completed the course. Many have built startups. Others bring entrepreneurial thinking into government, medicine, agriculture, and the arts. Young people are full of ideas, innovation, and energy.
bundok na matarik, parang sugat na likha na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuan nyo sa data mo sa bibig. Sumbongin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, Nagsisikap sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong kakaibang luwis ating pati-hati. Subalit sa huli nawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita. Subalit sa huli manlalagi.
Sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na lika ng maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa dilim. Sumbongin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong Kakaibang luwis sa ating hati-hati. Subalit sa muling nawawagi. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita. Subalit
Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak ngayon. Umilag, sumayaw tayo, biyuhan nyo, sama-sama tayo. Tunay na ganda ang kulay ng ating mga puso, walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan, basta't idaas ang ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak, biyuhan nyo. Tatak, biyuhan
Sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na lika ng maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa dilim. Sumbungin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggang mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo Nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong kakaibang luwis at lipat-hati. Subalit sa huli nawawagi. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita. Subalit
Education transforms lives. Through basic education, children unlock their potential, explore possibilities, and build foundations for a brighter future. But across classrooms, many learners struggle with foundational skills like reading and numeracy. The learning gap grows wider. Too many are left behind. With compassion and commitment, Bicol University, through its College of Education, launched Project Uswag. Uswag is a local Bicol term which means progress. It's an extension service rooted in empathy, dedicated to making learning joyful and effective, leading to progress. Future educators from Bicol University prepare with care as they bring Project Uswag to the community. They undergo orientation, simulations, and build customized materials, ready to meet learners where they are. Personalized teaching bridges gaps, one learner at a time. Through hands-on tutorials, Bicol University teacher education students develop real-world skills and deeper understanding. In neighborhoods and barangays, Project Uswag reaches the underserved. It advocates progress for all children. True to its name, Uswag, to move forward, to advance. Remedial teaching today, on-time instruction tomorrow, advanced learning soon after. This is our vision for the future. With strong foundations, every learner can rise, can uswag, to meet their full potential. At Bicol University, we educate the children of today, laying the foundations of tomorrow. Patulong po ito sa akin. With the Bicol University College of Education Project Uswag, learning begins and hope never ends. What if every person, regardless of career path, was trained to think like an innovator? At Bicol University, we believe that the entrepreneurial mind is not a business mindset. It's a human skill and a necessity. That's why every single student across all degree programs takes Entrepreneurial Mind as a general elective course. It's part of our vision to develop innovative entrepreneurial leaders of the world. Built on STEP, our action-based entrepreneurial training model, this 5-month course empowers students to launch real ventures, solve real problems, and connect with real users. Because it's not just about starting businesses, it's about learning to think with agility, act with purpose, and lead with vision. These are the core skills for a future that demands innovation. When you have a job, when you're employed, you have a living. But when you have a business, you have a fortune. Over 50,000 students have completed the course. Many have built startups. Others bring entrepreneurial thinking into government, medicine, agriculture, and the arts. Young people are full of ideas, innovation, and energy.
Sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa dilim. Sumugin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo Nagsisikap sama-sama sa pangarap. Kapit-bisig tayong mga Kakaibang buwis at lipat-ihati, subalit sa huli nagwawagi. Marahil ay iba't iba, ang kulay kilos sa salita, subalit sa huli
Sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na lika na maapa ka ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasambit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa bibig. Sumulungin ang ngiti ang bawat pagsubok. Paging mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, Nagsisikap sama-sama sa pangarap. Nabipising tayong mga kakaibang luwis at ikati-hati. Subalit sa huli nagwawagi. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita. Subalit sa huli manlalahim ang pusong biyuin nyo. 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 Ang pusong biyuin nyo. Tatak biyuin nyo. Uwo, oh, uwo, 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 oh. Uwo, oh, uwo, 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 oh. Uwo, oh, uwo, uwo, uwo. Mga pangarap kayang abutin, pag-asang ambisyon natin. Di kukuha tulog-tulog. saan man magpuntay, isa ang ulong. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, Isang hangarin, tayo ay kakabiyuin nyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, biyuin nyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang talay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasabayan at laging isipin na tayo'y tatakbiyuin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. puso't isipan, nariyan ang taglay. Handang matutong marunong maghintay. Sa pagsubok di matitinag. Kahit saan man iharap, di tayo papalag. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay tatakbiyuin nyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, biyuin nyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang talay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatakbiyuin nyo. Ngunit kahit di mabuti ang kinasasaglakan mga balakid sa daan parang hindi malagpasan. Tumingala, sa bituin ng karunungan pag sinabing biyuan nyo hindi yan uurungan. Dugo kasun, ating tinataglay, ilabas mo sa baon, talent kong ibinigay sa atin ng Diyos Ama. Kumbaga, iba ka sa kanila kundi kanila mapatuloy niyan. Kanta! Mga talento natin na iba-iba.
Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak ngayon. Umitak, sumayaw tayo, iulan nyo. Sama-sama tayo, tulingan na kita ang kulay ng ating mga puso. Walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan, basta't idaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak, iulan nyo. Tatak, iulan
Sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang sekundos sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa dilim. Sumugin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong Kakaibang luwis at lipat-hati, subalit sa huli nawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita, subalit
Education transforms lives. Through basic education, children unlock their potential, explore possibilities, and build foundations for a brighter future. But across classrooms, many learners struggle with foundational skills like reading and numeracy. The learning gap grows wider. Too many are left behind. With compassion and commitment, Bicol University, through its College of Education, launched Project Uswag. Uswag is a local Bicol term which means progress. It's an extension service rooted in empathy, dedicated to making learning joyful and effective, leading to progress. Future educators from Bicol University prepare with care as they bring Project Uswag to the community. They undergo orientation, simulations, and build customized materials, ready to meet learners where they are. Personalized teaching bridges gaps, one learner at a time. Through hands-on tutorials, Bicol University teacher education students develop real-world skills and deeper understanding. In neighborhoods and barangays, Project Uswag reaches the underserved. It advocates progress for all children. True to its name, Uswag, to move forward, to advance. Remedial teaching today, on-time instruction tomorrow, advanced learning soon after. This is our vision for the future. With strong foundations, every learner can rise, can uswag, to meet their full potential. At Bicol University, we educate the children of today, laying the foundations of tomorrow. Patulong po ito sa akin. With the Bicol University College of Education Project Uswag, learning begins and hope never ends. What if every person, regardless of career path, was trained to think like an innovator? At Bicol University, we believe that the entrepreneurial mind is not a business mindset. It's a human skill and a necessity. That's why every single student across all degree programs takes Entrepreneurial Mind as a general elective course. It's part of our vision to develop innovative entrepreneurial leaders of the world. Built on STEP, our action-based entrepreneurial training model, this 5-month course empowers students to launch real ventures, solve real problems, and connect with real users. Because it's not just about starting businesses, it's about learning to think with agility, act with purpose, and lead with vision. These are the core skills for a future that demands innovation. When you have a job, when you're employed, you have a living. But when you have a business, you have a fortune. Over 50,000 students have completed the course. Many have built startups. Others bring entrepreneurial thinking into government, medicine, agriculture, and the arts. Young people are full of ideas, innovation, and energy.
Sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat talikan na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa dilim. Sambungin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong Kakaibang buwis at hati-hati, subalit sa huli nawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba, ang kulay kinasasalitan, subalit
bawat pagtapa ay tumayo. Abutin mo ang pangarap na buong buo. Kung sa tingin mo kinawawala ng pag-asa, di ka nag-iisa sa hamon at problema. Kahit ang magkakapareho may pagkakaiba, ngunit ang pinagkaiba sa di ng pagkakaisa. Sulong lang, sabay-sabay sa bundok na matarik. Parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit. Makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa bibig. Sumbungin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayo Kakaibang luwis at lipat-hati, subalit sa huli nawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba, ang kulay kilos sa salita, subalit
Sasaklakan mga balakid sa daan parang hindi malagpasan. Tumingala, sa bituin ng karunungan. Pag sinabing biyuhan nyo, hindi yan uurungan. Dugo kasun, ating tinataglay. Ilapas mo sa baon, talent kong ibinigay sa tinadyo sa mga. Kumbaga, iba ka sa kanila kung di ka nila patuloy niyan. Kanta. Mga talento natin na iba-iba. Sa pamumuno tayo'y nagiging isa. Sa serbisyo, hindi nagsusukuan. Kahit di na kaya, ay kakayanin pa. Tumayo, umitak, sumayaw tayo. Ang biyuhan nyo, sama-sama tayo. Tunay na naganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema. Wala lang yan, basta tinaas ang ipila. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak. Tumayo, umitak, sumayaw tayo. Ang biyuhan nyo, sama-sama tayo. Tunay na naganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema. Wala lang yan, basta tinaas ang itilang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak. Biyuhan nyo, oh, oh, tatak.
sa bawat pagtawa ay tumayo. Abutin mo ang pangarap na buong buo. Kung sa tingin mo kinawawala ng pag-asa, di ka nag-iisa sa hamon at problema. Kahit ang magkakapareho may pagkakaiba, ngunit ang pinagkaiba sa di ng pagkakaisa. Sulong lang, sabay-sabay sa bundok na matarik. Parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo ng pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit. Makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa bibig. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, nagsisikap, sama-sama sa pangarap, kapit bisig, tayong mga Kakaibang luwi sa hati-hati, subalit sa huli nawawagi. Marahila'y iba't iba, ang kulay kinasasalita, subalit sa huli manlalahim. Ang pusong biyuhin nyo, pusong biyuhin nyo, pusong biyuhin nyo, pusong biyuhin nyo. Ang pusong biyuhin nyo. Tatak biyuhin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. mga pangarap kayang abutin, pag-asa ng ambisyon natin, hindi kukuha tulong-tulong. Saan man magpuntay, isa ang pulong. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay kakbiyuhin nyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo. Biyuhin nyo, sama-sama tayo. Tunay nga na ganda ang talay ng ating mga puso. Walang susuko. Kahit anong problema, wala nang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatakbiyuhin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Puso't isipan, nariyan ang taglay. Handang matuto, marunong maghintay. Sa pagsubok, di matitinag. Kahit saan man iharap, di tayo papalag. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay tatakbiyuhin nyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo. Biyuhin nyo, sama-sama tayo. Tunay nga na ganda ang talay ng ating mga puso. Walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatakbiyuhin nyo. Ngunit kahit di mabuti ang kinasasalangan mga balakid sa daan parang hindi malagpasan. Tumingala, sa bituin ng karunungan pag sinabing biyuhan nyo hindi yan uurungan. Dugong asul,
Kumbaga, iba ka sa kanila kung di ka rin mapatuloy niyan kanta. Mga talento natin na iba-iba, sa pamumuno tayo'y nagiging isa. Sa serbisyo, hindi nagsusukuan. Kahit di na kaya, ay kakayanin pa. Tumayo, umitak, sumayaw tayo, ang biyuhan nyo, sama-sama tayo. Tunay na naganda ang taglay ng ating mga puso, walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan, basta tinaas ang ipila. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak. Tumayo, umitak, sumayaw tayo, ang biyuhan nyo, sama-sama tayo. Tunay na naganda ang taglay ng ating mga puso, walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan, basta tinaas ang itilang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak. Biyuhan nyo, oh, oh, tatak. Biyuhan nyo, oh, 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 oh. Laging isipin na tayo'y tatak. Biyuhan nyo. Education transforms lives. Through basic education, children unlock their potential, explore possibilities, and build foundations for a brighter future. But across classrooms, many learners struggle with foundational skills like reading and numeracy. The learning gap grows wider. Too many are left behind. With compassion and commitment, Bicol University, through its College of Education, launched
Project Uswag. Uswag is a local Bicol term which means progress. It's an extension service rooted in empathy, dedicated to making learning joyful and effective, leading to progress. Future educators from Bicol University prepare with care as they bring Project Uswag to the community. They undergo orientation, simulations, and build customized materials, ready to meet learners where they are. Personalized teaching bridges gaps, one learner at a time. Through hands-on tutorials, Bicol University teacher education students develop real-world skills and deeper understanding. In neighborhoods and barangays, Project Uswag reaches the underserved. It advocates progress for all children. True to its name, Uswag, to move forward, to advance. Remedial teaching today, on-time instruction tomorrow, advanced learning soon after. This is our vision for the future. With strong foundations, every learner can rise, can uswag, to meet their full potential. At Bicol University, we educate the children of today, laying the foundations of tomorrow. Katulong po ito sa akin. With the Bicol University College of Education Project Uswag, learning begins and hope never ends. What if every person, regardless of career path, was trained to think like an innovator? At Bicol University, we believe that the entrepreneurial mind is not a business mindset. It's a human skill and a necessity. That's why every single student across all degree programs takes Entrepreneurial Mind as a general elective course. It's part of our vision to develop innovative entrepreneurial leaders of the world. Built on STEP, our action-based entrepreneurial training model, this 5-month course empowers students to launch real ventures, solve real problems, and connect with real users. Because it's not just about starting businesses, it's about learning to think with agility, act with purpose, and lead with vision. These are the core skills for a future that demands innovation. When you have a job, when you're employed, you have a living. But when you have a business, you have a fortune. Over 50,000 students have completed the course. Many have built startups. Others bring entrepreneurial thinking into government, medicine, agriculture, and the arts. Young people are full of ideas, innovation, and energy.
Sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa dilim. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong mga Kakaibang buwis sa ating pati-hati, subalit sa huling nagwawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita, subalit sa huling nanlalagim ang pusong biyuhin nyo. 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 Ang pusong biyuhin nyo. tatak biyuhin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Mga pangarap kayang abutin.
magkakaiba Ngunit ang pinagkaiba sa atin ang pagkakaisa Sulong lang, sabay-sabay sa bundok na matarik Parang sugat na lika na maapakan ng tinig Diretso lang, kahit gano'ng kalupit hindi Ikot ang segundo sa relo na pabalik Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit Makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin Dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa bibig Sumbungin ang ngiti ang bawat pagsubok Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok Ang pusong nangangarap Biyuhin nyo Nagsisikap Sama-sama sa pangarap Kapit bisig Tayong mga Kakaibang luwis at hati-hati Subalit sa huli nawawagi Marahila'y iba't iba Ang kulay kilos sa salita Subalit sa huli manlalagi Ang pusong biyuhin nyo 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 Ang pusong biyuhin nyo Tatak biyuin nyo Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Mga pangarap kayang abutin Pag-asa ng ambisyon natin Di kukuha tulog-tulog Saan man magpuntay Isa ang pulong Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa Isang pangarap, Isang hangarin tayo ay tatak biyuin nyo Tumayo, umilag, sumayaw tayo Biyuhin nyo, sama-sama tayo Tunay nga na ganda ang talay ng ating mga puso Walang susuko Kahit anong problema Wala lang yan basta didaan sa ngiti lang Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuhin nyo Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Puso't isipan, nariyan ang taglay Handang matuto, marunong maghintay Sa pagsubok, di matitinag Kahit saan man iharap, di tayo papalag Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa Isang pangarap, isang hangarin Tayo ay tatak biyuin nyo Tumayo, umilag, sumayaw tayo Biyuhin nyo, sama-sama tayo Tunay nga na ganda ang talay ng ating mga puso Walang susuko Kahit anong problema Wala lang yan basta didaan sa ngiti lang Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuhin nyo Ngunit kahit di mabuti ang kinasasagdakan mga balakid sa daan Parang hindi malagpasan Tumingala sa bituin ng karunungan Pag sinabing biyuhan nyo hindi yan uurungan Dugo kasun ating tinataglay Ilabas mo sa baot Ang itong ibinigay sa atin ng Diyos Ama Kumbaga iba ka sa kanila Kung di ka nila patuloy niyan Kanta Mga
Sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo ng pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa dilim. Sumulungin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo Nagsisilap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong kakaibang luwis ating hati-hati. Subalit sa muling nagwawagi. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita. Subalit sa muling nanalangin. Ang pusong biyuin nyo. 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 Ang pusong biyuin nyo. Tatak biyuin nyo. Uwo, oh, uwo, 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 oh. Uwo, oh, uwo, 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 oh. Uwo, oh, uwo, uwo, uwo. Mga pangarap kayang apatin. pag-asa ng ambisyon natin. Di kukuha tulog-tulog. Saan man magpuntay, isa ang ulong. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, Isang hangarin, tayo ay kakbiyuin nyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, umbiyuin nyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang talay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatakbiyuin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. puso't isipan, nariyan ang taglay. Handang matuto, marunong maghintay. Sa pagsubok, di matitinag. Kahit saan man iharap, di tayo papalag. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay tatakbiyuin nyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, umbiyuin nyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang talay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatakbiyuin nyo. Ngunit kahit di mabuti ang kinasasagdakan mga balakid sa daan parang hindi man nagpasan. Tumingala sa bituin ng karunungan pag sinabing biyuhan nyo hindi yan uurungan. Tugong asun ating tinataglay, ilabas mo sa baon, talentong ibinigay sa atin ng Diyos Ama. Kumbaga, iba ka sa kanila kung di ka nila patuloy niyan. Kanta! Mga talento natin na iba-iba.
Education transforms lives. Through basic education, children unlock their potential, explore possibilities, and build foundations for a brighter future. But across classrooms, many learners struggle with foundational skills like reading and numeracy. The learning gap grows wider. Too many are left behind. With compassion and commitment, Bicol University, through its College of Education, launched Project Uswag. Uswag is a local Bicol term which means progress. It's an extension service rooted in empathy, dedicated to making learning joyful and effective, leading to progress. Future educators from Bicol University prepare with care as they bring Project Uswag to the community. They undergo orientation, simulations, and build customized materials, ready to meet learners where they are. Personalized teaching bridges gaps, one learner at a time. Through hands-on tutorials, Bicol University teacher education students develop real-world skills and deeper understanding. In neighborhoods and barangays, Project Uswag reaches the underserved. It advocates progress for all children. True to its name, Uswag, to move forward, to advance. Remedial teaching today, on-time instruction tomorrow, advanced learning soon after. This is our vision for the future. With strong foundations, every learner can rise, can uswag, to meet their full potential. At Bicol University, we educate the children of today, laying the foundations of tomorrow. Patulong po ito sa akin. With the Bicol University College of Education Project Uswag, learning begins and hope never ends. What if every person, regardless of career path, was trained to think like an innovator? At Bicol University, we believe that the entrepreneurial mind is not a business mindset. It's a human skill and a necessity. That's why every single student across all degree programs takes Entrepreneurial Mind as a general elective course. It's part of our vision to develop innovative entrepreneurial leaders of the world. Built on STEP, our action-based entrepreneurial training model, this 5-month course empowers students to launch real ventures, solve real problems, and connect with real users. Because it's not just about starting businesses, it's about learning to think with agility, act with purpose, and lead with vision. These are the core skills for a future that demands innovation. When you have a job, when you're employed, you have a living. But when you have a business, you have a fortune. Over 50,000 students have completed the course. Many have built startups. Others bring entrepreneurial thinking into government, medicine, agriculture, and the arts. Young people are full of ideas, innovation, and energy.
Sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong iuwi nyo sa data mo sa dilim.